time is 5.45 a.m. Nagbabasa ako actually ako ng, ng book. Ito yung binibasa ko every morning. And I've decided na i-share sa inyo yung portion na binabasa ko. Siguro hindi ako makakapag-promise if I can do this every day. Pero I think may makukuha kayong value sa mga isi-share ko from this book. Well, without further ado, basahin natin yung April 11th na thought of the day April 11th if you want to learn be humble throw out your concited opinions for it is impossible for a person to begin to learn what he thinks he already knows basahin nyo rin baka may, may makuha kayo so in ano in in line with this ano um, sentence na ito if you want to learn be humble may gusto akong i-share sa inyo today or this morning about sa kwento ng tatlong trainee um, yung mga trainee na to malalapit to sila sa akin or yung mga OFW na to malalapit to sila sa akin sobra and if ever man na sila hindi kasi ako nagpaalam na i share ko yung kwento na to. Para hindi ako mag-mention ng names. And gusto kong magpaalam sa, sa kanilang tatlo. If ever nanonood sila ngayon, na isi-share ko yung kwento para, para ano na rin, magsilbing, um, what do you call this, guide, aral, para sa mga OFW natin dyan. Hindi lang to para sa mga OFW. Applicable din for sure ang kwento na ito para sa, ano, sa normal lives. Okay. Yung tatlong OFW natin na ito is para silang tatlong welder. And then, tapos na yung tatlong taon na na matatapos na yung tatlong taon na kontrata nila sa Japan and na extend sila sa company nila and sa Japan kapag uh, mag-extend ka is required ka na kumuha ng ano ng government exam para ma-test yung skill mo so, para sa para sa ano nila para sa kanila it would be welding di ba if painter ka dapat painting if machinist ka machinist Then, meron actually yung dalawang klase ng exam. Yung written, written exam. Tapos, yung uh, actual. Kung ano yung skills mo, papakita mo. Then, meron yung ano, mer meron yung kumbaga, uh, instructions kung ano yung gagawin mo. Pero, lahat niya ang pagpapraktisan. Pati yung, ano, yung uh, yung written exam, ako yung nag-review sa kanila. And, lahat naman silang tatlo was very ready. The problem was, Um, sa actual may bumagsak so bago tayo bago ko ipagpatuloy sa bumagsak ano muna tayo flashback muna tayo before ang D-Day before ang araw ng exam nila para sa actual sa sa written examination meron actually silang ilang ano ba yun? Siguro two months. Two months na every Wednesday is i-review ko sila para sa actual. And two months na every Saturday. Oh wait, one month lang yata para sa actual. I don't know, I'm not sure. Na, nakalimutan ko na, I'm sorry. Pero every Saturday required silang mag-practice sa, sa factor nila. The whole day. Nandun yung leader nila para para tignan sila the thing was, required sila pero hindi sila bayad. And then, pwede silang pumunta, pwede silang hindi. O required sila kasi kailangan nila mag-practice para sa sarili nila. Pero dahil, sila, dahil hindi sila bayad, inisip nila na pwede lang naman kami umuwi kasi hindi man kami bayad. And then, yung leader naman na nandun, na naka-assign para tignan sila, hindi rin sila ma-force na magstay kasi hindi nga sila bayad. So, here's the, ito yung takbo ng storya. Sa tatlong ito, itong dalawa was superb when it comes to welding. Sila yung mga MVP sa factory nila. Talagang magagaling, talagang mabibilis, talagang malalakas. Ito naman, si, si Totoy. Siya yung, siya yung ano, siya yung parang kulelat when it comes to welding. And during nung nagpapractice na sila, Saturday, itong dalawan to, nag-half day. Nag-half day lang kasi, kasi, kasi every practice nila, nag, nagpapagalingan na sila dawa, dalawa eh. Itong kwento na to, galing din to sa kanilang tatlo. Shinare nila sa akin. Um, kasi nagiinom kami <laughs> Sinasabayan ko sila pag ini invite nila ako. Habang nagpapractice sila, every Saturday, Nagpapagalingan na itong dalawa. Itong isa naman, siyempre hindi siya makasabay sa dalawa kasi ang gagaling na nitong dalawang to. Kaya, ang ginawa niya, ang ginawanya, niya, nag-focus lang siya sa pag-practice. May times pa nga daw na, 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 na low, low, moral na siya kasi yung leader na naka-assign para tignan sila, ginaguide na yung ano, ginaguide na yung kamay niya para lang makapag-welding siya ng maayos, para lang magawa niya yung proper na stroke sa welding. And, na, na low, low moral siya kasi syempre, itong mga itong tatlong to ano na to kung ba nga mga veterans pagdating sa welding to kasi ma ano na mahaba na yung, yung years more more than 10 years na silang nagtatrabaho sa company nila as welders eto kasi sila na trainees ante sila nagtatrabaho sila sa isang company sa Japan ah sa Pinas and then yung company nila which is nandito yung mother company sa Japan pinadala sila dito para mag ano, para mag para mag maging trainee eh. but anyway going back so palagi nagsi-share itong si Totoy sa akin na sir uh, baka ano kulelat ako kasi nagpapagalingan na yung dalawa kaya, ano lang kumbaga pero bahala na sila baka pa, focus na ako dito so si Totoy tinatapos niya talaga yung isang araw na practice. Every Saturday, isang araw talaga yan siya. Then, my times din na nag -e skip tong mga, tong dalawang MVP na ito sa welding. nag -e skip ng Saturday kasi magaling na sila eh. Yung leaders nila na tumitingin sa kanila, aminado rin na magaling na talaga itong dalawa. Kaya, hindi na siya nagpo-focus dito. Dito na lang siya nagpo-focus. Si Totoy naman, ano lang, talagang, ano, hindi niya lang tinigil yung hard work niya. And, yung focus niya nandun lang. Okay, fast forward tayo. Dito na sa D-Day, sa araw ng exam nila. Nung araw na ng exam nila, magkasama kami. Apat kami nun. Okay, so, ang first na part ng exam was yung actual. Ayun na, ano na sila, parang natitense na sila. Itong si Tutoy, eh. napapansin ano ko, parang napaka-relax. Tapos hindi mo gaano makausap pero pas hindi man siya na hindi naman siya ano na, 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 nanine nervous talaga ano lang chill lang talaga siya then 'tong dalawa parang nervous na ewan eh, ah. na parang excited na ewan eh, ah. na then ayan kailangan kasi nilang dalhin gad yung ano nila yung sarili sarili na lang gamit pang welding and then nang nandoon na sa welding shop tumayo lang ako sa labas and then tinitignan ko lang talaga sila Nung nag nagumpisa na Siyempre, kanya-kanya silang booth eh. Si Totoy, eh. chill lang, talagang, talagang, talagang smooth na smooth. Then, hindi na ako pwede sa loob eh. Kaya naghintay na ako dito sa may parking lot na side. Tapos, isa-isa, isa-isa na sila nagano, isa-isa na sila naglabasan sa welding shop. Then, sabay sila nag-approach tatlo. Alam nyo ang naging reaction? or ang naging ano ang naging conclusion tama ba ang naging resulta ang unang words ni Totoy yung yes, sir grabe pasado ako napakaganda ng ano ko napakaganda ng welding ko ako naman syempre tuwa sabi ko hey, very good yan, yan ang dapat na reaction kasi welder kayo tapos syempre alam niyo na kung ano mangyayari doon ako wala akong idea dyan yung dalawa naman nakayuko. Tapos, panay ang iling. Sabi ng isa, Taytay, -tay, dyan, alanganin ako kasi yung isa ko, sir, ano? Bisaya to eh, bisaya to eh. Yung isa ko, sir, wala akong ano kasi palpak. Palpak, pagtingin ko, masyadong makapal. Ah, uh, oh, sige, ikaw naman. Ito isa naman. Ito na yung number one. Sabi niya naman na, sir. Bagsak yun, sir masyadong ano. Mm, hindi ko naman siya inano, hindi ko naman siya ginanjan siya. Pero gusto ko lang i-share yung mismong word na sinabi niya. Ito, yung number one. Kasi sabi nila, ito daw talaga yung number one na uh, welder sa ano sa factory nila sa Pinas. Sabi niya, so, wala sir, pagsak yun. Masyadong pangit yung makina na nabigay, nabigay na, na sa akin. Sabi ko, eh doon, ano naman yung dalawa, nag-react naman. Ano kung wala yan sa makina? Tapat, tinimpla mo muna. Then, nag naman si Totoy. Ako, hindi ako nag-umpisa hanggat hindi ko pa natimpla ng na maayos yung makina ko. Tapos sabi naman ng isa, ako nga din eh, tinimpla ko lang, tinimpla ko lang yung parang yung sa taas na part pero yung nakalimutan niya daw nakaligtaan niya daw i ano i, i set up yung ano yung nasa ilalim na part kaya aminado siya na mali daw siya ito naman sinasabi niya talaga na hindi sa talaga yon and then dumating yung result after three weeks bagsak yung dalawa and then pumasa yung isa si Totoy well yun yung bad news don the good news was pag bumagsak ka ng first may second chance ka pa second chance oo. so twice mo siyang pwedeng kunan. Okay. So, nagre-ready na naman. Pero si Toto, wala na. Safe na. Kasi pasada na siya. Kaya okay na. Extended na siya. Pumirma na siya ng kontrata niya. Before pa man sila umuwi, pwede pang maisingit yung second exam sa sa date dito. Kaya, practice na naman yung dalawa. Practice na naman sila. Then, pinapatawag na ako ng leader nung, nung isa kasi kasi may gusto daw siyang ipa-translate, gustong ipaabot sa trainee. Sabi niya, maksang pakisabi naman sa kanya na ganito. Nandoon kami tatlo at tatlo. Sabihin mo na pagdating ng araw na pag mag-welding siya, huwag na huwag siyang magsimula unless ma-check niya na lahat ng mga kailangan i-set up sa welding machine niya. So, nirelay ko naman at sabi naman ni, ano, excuse me, sabi niya naman, okay, and ayun na. So, dumating na naman yung araw ng, ano, nabating na naman yung araw ng ng exam nila. Pumunta kami doon. Welding na naman silang dalawa. And, this time, dalawa na lang sila, no? Dalawa na lang sila, yung tinala ko. Paglabas nila, ang, the reaction was, si, yung si Visaya, sabi niya, okay na yun, sir. And then, uh, na, ang na-find out namin na, uh, sa exam kasi dalawang plate daw yan eh dalawang plate ang binigay doon kay Bisaya was isang plate lang kasi kagaya ng reaction niya nung unang exam hindi daw siya confident sa pangalawang plate niya kasi feel niya talaga mali, may mali doon tama nga siya kasi ang binigay sa kanya na plate was yung second plate lang and yun lang yung kailangan niyong kunin on the other hand kay ano naman dito kailangan niya talaga kunin yung dalawa and kinuha niya. Paglabas niya naman, ganun pa rin parang hindi pa rin siya confident kasi parang may mali pa rin daw. Parang hindi pa rin daw okay yung makina na bigay sa kanya. And, well, yun naman, wala akong ano dyan ah. Hindi ko siya ginajudge. Hindi ko, wala akong comment dyan. Gusto ko lang i-share ito. And then, umuwi kami bumalik sila sa trabaho. Then after 3 weeks again, lumabas yung result si yo si Bisaya. Pasado na siya. Ako ako pa mismo yung nag-relay sa kanila. <laughs> uh, sabi ko congratulations. Ano? Kasi pumasa ka. Dito naman, dito ko na hirapan ng magano na mag na mag-report. Uh, sinabi ko na sa kanya na uh, ganito hindi ka kasi nakapasa kaya baka hindi lang binigay para sa iyo. Baka naman may iba pang chance sa para sa iyo kaya ano lang natin. Na ano nga ako eh, kasi sabi niya pasensya na sir, ginawa ko na talaga lahat sabi ko. Hindi mo naman kailangan mo pasensya sa akin kasi wala naman ako diyan. Wala akong syempre buhay mo pa rin 'yan. And since hindi ka may extend dito, isipin mo na lang na isipin mo na lang 'yung ano, 'yung bright side kasi naghihintay 'yung anak mo doon baka ito yung mismong <laughs> message ko sa kanya. Baka din naman nagdasal yung anak mo na <laughs> huwag ka na mag-abroad kasi namimiss ka na niya. Diba? Focus ka na lang sa bright side. So, si si Bisaya, although pumas pumasa siya, kasi lang malapit na kasi yung date ng na kailangan na matatapos yung kontrata nila. Kaya kailangan niya munang umuwi. Kaya umuwi siya. Umuwi din to umuwi na sila nitong April 1 lang 10 days ago. Yun yung lesson for today. If you want to learn, be humble. Hindi ko naman sinasabi na nagiging proud si yung dalawa or nagiging mayabang sila or hindi sila nagiging humble. Ang sa akin lang, if ever na mabigyan kayo ng chance na mag-practice, seryoso, seryosohin nyo ang bawat araw ng practice, bawat moment ng practice. And alalahanin lang natin if we, we hindi lang you ang gagamitin ko. If we really want to learn, we need to be humble. Nire-remind ko rin talaga actually yung sarili ko. Kasi applicable din dito siya sa akin. Di ba? Bumalik ako sa dating company ko. Ito na yung company ko ngayon. Na sinasabi ko na magse dito na ako magsisettle. If well, God willing. And I always remind myself na I will start from zero. Kasi alam ko yung lahat ng processor. Kasi lang, syempre, 4 years din yung naging gap na hindi ako nakapag hindi ako nakapagtrabaho doon. Kaya, syempre, mara, nakakalimutan ko na rin. Kaya if tinuturuan nila ako, I just make sure na I empty my cup first para hindi naman sila ma-annoy sa akin. Na pag tinuturuan nila, hindi, ayaw, ayaw kong sumabat. Then, naghihintay lang ako na pag tinanong nila ako, then, doon lang ako sasagot, ganun lang. Kaya ano naman, and natapos ko naman yung one week, yung, for, uh, yung first week ko, last week, and naging maganda naman yung, ano, yung, yung resulta. Ah. And, and today, start na naman natin ang ating second week sa aking company. Kaya, yun yung lesson na gusto kong or na, na aking uh, gustong i-share sa inyo today. Sana kahit pa paano may napulot kayong lesson doon for this morning. Coffee. <laughs> this morning's coffee. <sighs> Thanks for um, spending your coffee time with me today or this morning. See you tomorrow.